Kung mapapansin niyo yung bubbles na lumalabas dito sa ano ng cylinder head, yan ang malakas na leak. Yun yung dahilan bakit hirap siya magkarga ng hangin. Nagkakarga siya, kailang isasara mo itong ano, kailangan nakasara itong borbula kabilaan, tsaka dito nakasara. Pero pag bubuksan mo siya, biglang baba kagad yung gauge niya sa PSI. Ayan, napakalakas ng leak niya. Paano yung bubbles? Hirap siyang magkarga, matagal. Take time. Ito, halos isang oras na tumatakbo. Yan palang load niya na hangin. Ngayon bubuksan namin yung ano na cylinder head at para malinis yung mga carbon at saka yung mga natuyo ng silang. Kaya siguro nagkakaligam yung mga makalang na yung mga natuyo ng silang at saka yung mga carbon na kailangan tanggalin. Ang hirap gawa ng bukod. Napakarumi. Sa loob ng 6 na taon, yun lang ito nabuksan. Napakarumi na. Sobrang dumi. Dapat masikip ito eh. Ano nga, maluluwag lahat. Dahil nga siguro meron isang singaw ulit. Meron mahigpit. Meron maluwag, meron mahigpit.
carbon ang piston. Ito nga. Ano ang problema? Ito. Ito yung ano ng piston niya, puro carbon. Sa cylinder head piston, yung piston head niya. At saka itong ano niya, puro carbon. Kailangan malinis. Okay. Napakaraming carbon. Talagang nag-sticky na yung carbon niya. Kaya ito yung dahilan kaya yung matagal siya mag-load ng hangin. Dahil yung carbon niya tumigas na talaga. Kailangan ng matinding linis. Intake, yung intake niya at yung exhaust niya. Talagang napakaraming carbon. Ayan. Kung makikita niyo yung itsura niya, wala na yung kulay niya na silver. Carbon na talaga yung naging kulay niya. Napalo ng carbon, napakadumi. Tumigas na, sticky na. Okay. Ayun. Maging ito, napakakapal ng carbon. Kaya makikita nyo sila, oh. Matigas, tumigas na yung carbon niya. Dito sa intake niya. Kaya posible siya magkarga, mag-load kagad na madalian ng hangin. Matagal, it takes time. Magsasalita. Ngayon, umpisa na natin paglilinis. Tatanggalin yung mga nadikit-dikit ng mga sticky na carbon sa loob. Kaya nakikita nyo ang carbon niya. Paano siya magkakaroon ng mabilis ang paglulod ng hangin. Kaya ganyan ang kakapalang carbon. Bali, binabad muna sa diesel to. Pinalambot yung carbon niya, yung dumi. Mahirap siyang tanggalin pagka hindi siya binabad sa diesel. Tulad nito. Yan. Ito yung carbon na natanggal. Parang uling na napaka ano ng carbon dito. Matinding din sa mga nangyayari dito kasi loob at labas puro carbon. Kagaya nitong amaan ng on-off valve. Ito kapal din yung carbon nya. Regarding lang sa ganitong kaso, dito naman kayo na lang gumawa nito, hindi na lang namin sa shop. Madali naman basic lang ng pagbubuhat nito. Sa video nyo lang kung paano buksan, ganoon din magbabalik. Linis lang. Dahil pagka ganyan mga fish na hindi nagkakarga ng hangin, ito nga rin ang nagiging problema. Kumakapal yung carbon nya sa tagal na. Nandun. Ito madali naman gawin to eh. Hindi naman ito problema kung nasira siya. So pag lilinis ng piston head, kailangan alalan para alalay ng linis para masugatan yung head niya. Itong liner naman wala. Yung liner niya makinis, okay lang, yung tama.
Ito yung carbon na nakuha sa nilinis namin piyesa. Medyo okay na siya, linis niya. Grabe yung carbon. Ito yung on-off ano niya. Dati hindi makita yung butas, ngayon nakikita na yung mga maliliit na butas niya. Ayan o. Ayan. Hindi pa siya tapos linisin. Marami pa talaga. Ito na yung isa, yung pinakataklob niya. Hindi pa rin ito sa tapos. Kaya yung mga butas niya nakikita na. So pangkapal ng carbon. Ito na yung itsura niya nung matapos malinisan. Nakita na yung tunay na porte at saka yung mga butas. Wala na yung mga carbon. Yung gasket papalitan na yan. Yung buo pwede pa, pero yung mga talagang kulang na, putol na. Tulad nito. Naghiwa-hiwalay na siya, papalitan yan. Nagwala na ng bago. Bago ilagay itong cylinder gasket, kailangan lagyan na muna natin ng silicone gasket maker. Para kapit-kapit siya. Ito yung brand na kinuha ko. Gray RTV silicone. Gray RTV silicone gasket maker. Mausa ito. Ayan. Kailangan lahat ng papatungan ng gasket maker lagyan ng pupunuin para walang singaw. Hindi siya makadaan yung leak. Hindi katulad nung dating sira na nagkaroon siya ng bubbles kasi yun dinaan ng leak. Okay. Punong-puno siya bawat gilid. Gilid at loob. Patong natin yung gasket, cylinder gasket. Mga ilang minutong patuyun muna bago ipatong yung nakalagay dyan. Lagyan ulit ng gasket maker tong ipapatong sa ibabaw nito. Plate. Ganun din ang pag-apply ng gasket maker. Punuan. At saka ipatong ulit isang plate. Kabilaan to niya para yung butas sa butas hindi siya magkaroon ng konting harang. Yung talagang saktuhan yung butas niya. Kailangan maraming gasket maker. Ito yung last na plate na ilalagay sa babaw. Yung nagkukunik yung on-off bulb. Magkapatong sila. Kailangan sira-sira yung kanyang both side. Hintayin na matuyo ng konti. So kaya lagyan sa unit. Kailangan meron din siyang gasket maker itong black. Ipapatungan ng salamin ng gasket. Patan ng cylinder head.
Testing natin paano rin itong compressor. On switch. On switch. Hindi na siya nagkakaroon ng hangin. Wala ng bubbles. Mabilis na yung pag-aakit ng case niya. Mabilis na pagkarga. Wala ng bubbles na nakikita. Tuloy-tuloy. Mabilis na umakit ang gauge. Mabilis na pagkarga na ng hangin. Kaysa dati.